Hello guys, good morning. So ngayon, tuturuan ko kayo how to use a 4-color eyeshadow. Kung paano siya i-blend. Kaya saan siya ilalagay yung mga colors na ito. Okay, so watch out! So ayan guys, ito na. Ito ang una natin gagamitin ay itong color na ito, yung lightest color with our eyeshadow brush. Ayan, lagyan natin siya. Lalagyan natin siya sa buong eyes. Kasi ito yung magsisilbing base. Yan yung base natin. Okay, ayan. Lagyan natin. Tignan natin, syempre kung kumukulay siya sa eyes natin. Yan. After that, ilalagay natin yung sunod na color. Itong color na to. Dito lang sa ating dito lang sa part na to. Yan, dyan lang sa half. Dyan. Then, itong susunod na color, ito, ilalagay natin dito sa other half. Ayan, wag pala masyadong madami. Sana padami siya. Ayan, i-blend lang natin siya pataas. Ayan. Ayan, blend. Ilagay siya din dito. Yan yung natin. Okay, yan. Yung ilaw. Yan. Tapos, yung susunod na color, ilalagay natin sa, pag pala masyadong madiin pag ano, ayan, konti lang, itap-tap lang. Kasi, lalo pag pigmented siya, hindi ko na ito aking ano. Ito lang natin siya ilalagay sa gitna. Yan. So, talagang mag-asilbing shadow talaga siya. Shadow. Ayan. So, i-blend nyo lang siya. So, gamit tayo ng isang eyeshadow brush para magkaroon siya ng point. Para magkaroon ng point ang buhay natin. Yung pangatlo, yung darkest color. Yun yung palagay ng point. Ayan. Tapos linisin lang natin konti. Pataas ng powder or kung ano, meron kayo ng liquid foundation, linisin mo siya. So, gawin din natin dun sa kabilang side. Excuse me, God bless you. Ayan, God bless you. Yun nga, ilalagay natin yung lightest color. Yung unang color dito sa ating buong. Tapos yung pangalawang color. Ayan, pangalawang color. Ayan, dito sa ano na, half. Yan.
Tapos yung isang color. Ito yung gamitin ko na itong isa para mas madali siyang mag-form. Tapos, syempre, gamitin natin siya ng eyeshadow brush na pang blending brush. Ayan, palagyan pa natin yung darkest color. Yeah. Syempre, i-blend natin siya na maayos. At yung last color na medyo light gray. Dito. Sa gitna. Ayan. Kasi sabi niya, pag medyo alam yung kulang, lagyan niyo ng konti nung isa. So, ganyan lang yung pag-blend yan, guys. Tapos, linisin with powder yung tabi. Ayan. Bueno, linisin din ng liquid foundation. Oh, yan. O, diba? Ganyan lang paggamit ng 4-color eyeshadow, guys. Oh, back. Oh, pwede na rumampa. Siyempre, lagyan nyo pa ng eyeliner. Mag-eyeliner tayo para pak na pak ang beauty. Tapos, bilisin natin mag 8 minutes to. Ayan. Ayan, with the eyeliner look. Ayan, oh, diba? Ang ganda na ng eyes. Mas gumanda. Oh, yan. Sana may natutunan kayo today how to blend and how to use 4 colors eyeshadow. So, bye! See ya! More tips!